Han, buti naman dininig ng Diyos yung panalangin ko. Alam mo ba, araw-araw kong hinihintay na magising ka. Sobrang miss na kita, Nikki. Kahit kailan, hindi ako lumayo dito. Nakaabang sa'yo. Kumusta na yung pakiramdam mo, Han? Han? Sino ka? Hindi kita kilala. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Han, bagay na bagay to sa'yo, oh. Oo nga, I like it. Hindi mo na ata ako kailangan sa wedding preparation natin kasi alam mo na yung mga gusto ko eh. 7 years being your girlfriend, malamang kilala na talaga kita, no? Pero Han, excited na din ako sa mas marami pang bagay na malalaman ko about you as my husband. Ba't titig na titig ka naman dyan? Hindi ko lang alam kung ano bang nagawa kong mabuti sa buhay ko para ibigay ka sa akin ng Diyos. I just can't believe na while yung ibang tao ay dinadasal pa lang na sana mahanap nila yung para sa kanila, yung sa akin. Look, nasa harap ko na. Grabe bang bola to, alam mo, Han? Isa ako sa nagdasal nun na sana mahanap ko na yung para sa akin. And then, ayan, here you are. Thank you so much for all the years of loving me. Ay, tama na nga, Han. Naiiyak na ako. I-reserve ko na lang to sa kasal natin. I love you, Nikki, so much. I love you too, Miggy. Today, you're officially my ex-girlfriend. Dahil ikaw na si Mrs. Nikki Reyes Alonso. Sana lang sinunod mo lang yung bilin ko na mag-practice ng bagong perma kasi isusunod mo yun sa apelyido ko. Alam kong mahirap akong pakisamahan at mahalin. Pero hindi ka sumuko sa akin. Hindi mo ako iniwan sa lahat ng mga ups and downs ng buhay ko. You're one of the greatest blessings that I ever had. I promise to walk with you every morning kahit na may tungkod na tayo. Bubunutan kita ng puting buhok para makatipid tayo sa parlor, ha? At hahawakan ko ang kamay mo sa lahat ng pagdadaanan natin sa buhay. Mahal na mahal kita, Nikki. At mas mamahalin pa kita sa mga darating na araw ng buhay natin. Mr. Miggy Alonzo, alam mo, I'm so grateful to our God that I'm wearing this beautiful gown and standing here with you beside me. Lahat ng pinagdaanan ko o natin naging mas madali kasi kasama kita. Ang saya-saya ko kasi simula sa araw na to. Araw-araw ko nang matitikman ang pinakamasarap na timpla mong kape sa umaga. I can't wait to begin and end my day kasama ka. Simula ngayon, ang pangarap mo, pangarap ko na din. At pangako kong magkasama nating abutin yun. Kasama ang mga magiging anak natin. This is the most wonderful feeling knowing na ikaw ang magiging daddy ng magiging anak natin. And I know you will be a best dad. I love you, my ex-boyfriend. I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Wow!
Pasensya ka na, Han, ha? Isusunod na lang natin yung honeymoon natin. Ano ka ba naman? Okay lang, Han. Medyo malaki na din talaga yung nagastos natin. Isa pa, kailangan na natin paghandaan yung pagpapamilya. Kaya kailangan na din nating maging practical, di ba? Thank you for understanding, Han. Tsaka, di ba pwede naman tayong gumawa ng baby sa bahay anytime? Sa bagay. Pahalik nga sa asawa ko. Han, teka lang. Naliligaw ata tayo. Hindi naman ito yung daan pa uwi sa bahay niyo, ah. Ha? Hindi ah. Ito kaya yung way papunta sa bahay natin. May shortcut ba sa subdivision na to? Ba't parang ngayon ko lang nalaman? Oh, ayan. Nandito na tayo. Kaninong bahay to? Lasing ka ba, honey? Eh, hindi sa atin. Go. Buksan mo na. Wow! Han, atin ba talaga to? Oh my God, kompleto na din yung gamit. Pati hindi ko to alam! Well, from the day that I realized na ikaw yung gusto kong mapangasawa, pinag-ipunan ko to. Han, sobrang gandang wedding gift nito. Thank you! At gusto ko, dito natin bubuuhin ang pamilya natin, kaya dito na tayo mag-honeymoon. I love you so much, honey. I love you. Basta mahal na mahal kita, Mrs. Alonso. And I'll do everything for you. Tama na yan, pare. Umuwi na tayo. Sige na pare, mauna ka na. May tinitingnan lang ako. Ano ba yung binabasa mo dyan sa internet? Kasi pare, si Mrs. laging inaantok at masakit ang ulo. Eh, nagbabaka sakali lang ako na baka may chikiting na kami. Family man ka na talaga, pare. Bakit hindi mo na lang itanong sa kanya or mag-PT kayo? Ayoko pare kasi malay natin, balak niya pala akong isurprise. Alam mo naman yung mga babae. Sa bagay. O, sige, mauna na ako, ha? Balitaan mo na lang ako kung magiging ninong na ako. Siyempre naman pare. Ingat ka pa uwi, ha? See you tomorrow. Sige pare, ikaw din. Good morning, Han. Almusal na tayo. O sige, magtitimpla muna ako ng kape natin. Yun ang kanina ko pang hinihintay. Kumusta na pala yung pakiramdam mo, Han? Eto, Han, lagi pa rin ako nahihilo at saka parang sakit-sakit ng batok ko at saka ulo eh. Wala ka bang sasabihin sa akin? Sasabihin ano? Na buntis ka? Ako buntis? Hindi pa, Han. Kakatapos nga lang ng period ko eh. Ganun ba? Yan yung mga nararamdaman mo kasi parang symptoms yan ng pagbubuntis kaya akala ko lang magkaka-junior na ako. Eh, sasabihin ko naman sa'yo yun kung sakali eh. Eh ano kaya yan? Siguruhan, magpahinga ka na lang muna. Ako na muna gagawa ng mga gawaing bahay like yung paglalaba at pagluluto pag uwi ko galing trabaho. Ay nako, Han. Responsibility ko yun bilang misis mo. Tsaka, di ka naman marunong nun. Huwag mo na nga akong alalahanin. O sige, papupuntahin ko na lang muna si nanay dito para may kasama ka. Huwag na lang, Han. Makabala pa natin sila. Baka wala lang to. Ano ka ba? Huwag na pong matigas ang ulo mo, ha? Maliligo na muna ako tapos susunduin ko si nanay bago ako pumasok sa trabaho. Sige, ikaw bahala. Magliligpit na muna ako dito, ha? Han! Han, na paano ka? Han! Please, tulungan niyo po yung asawa ko, Dok. Ano bang nangyari sa kanya? Bigla na lang po siyang hinimatay. Ilang araw na rin ho siyang nahihilo at tulog ng tulog, Dok. Masakit na yung batok at ulo niya. Ano ang BP niya, nurse? 220/140 po. O sige, pakihanda ang ICU ha. Sige sir, kami na po muna ang bahala dito and I'll give you an update. Dok, huwag niyo po siyang pababayaan, Dok, ha? Gagawin namin lahat ng makakaya namin. Maraming salamat, Dok. Anak, ano bang nangyari ha?
Bigla na lang pong hinimatay kanina pagkatapos namin mag-almusal. Eh, hindi ba siya buntis, anak? Hindi po, Nay. Akala ko nga din kasi lagi siyang nahihilo at sumasakit ang ulo. Susunduin ko na po kayo kanina para may makasama siya kaso eto nga yung nangyari. Mr. Alonzo, Dok, kumusta po yung asawa ko? stroke ang nangyari sa asawa mo. Ano? Base sa CT scan, may numuong dugo sa brain nerves niya. Unconscious pa din siya hanggang ngayon and under observation. Let's hope na sana makuha pa sa gamot at hindi na kailanganin pa ng surgery. Ano pa yung naging cause ng Dok? Ang bata-bata niya pa for that eh. Pwedeng hereditary or sa lifestyle niya. Kadalasan, walang pinipiling edad ang stroke. Magiging okay din siya, Dok, di ba? Let's pray for the best, Mr. Alonzo. Hindi namin siya pababayaan at mababantayan siya mabuti dyan sa ICU. Maraming salamat po, Dok. You're welcome. O siya, I have to go. Hindi ba anak nasa lahi talaga nila yan? Opo, Nay. Pero sana maging okay po siya agad. Magdasal lang tayo, anak. Anak, sige na magpahinga ka na muna sa bahay. Ilang araw ka na ding nandito eh. Okay na ako dito, Nay. Maya-maya lang. Kasi visiting hours na sa ICU. Gusto ko na ulit makikita yung asawa ko. Basta anak, magpakatatag ka lang ha. Ngayon ko masigit na kailangan ng asawa mo. Alam ko naman po yun, Nay. Salamat po kasi sinamahan niyo ako dito. Paano na nga pala yung trabaho mo, anak? Nagbili na po ako kay Jake, Nanay. Gusto ko lang masigurado na okay si Nikki. Kailangan ko bumalik sa opisina para makapag-loan para sa hospital bills. Pwede na pong pumasok yung mga bisita sa ICU. Pakisuot na lang po yung lab gown and mask. Halika, Nanay. Sige anak, mauna ka na. Hi, Han. Kumusta ka na po? Ang himbing-himbing naman ng tulog ng asawa ko. Pero kahit ganun, ang ganda-ganda mo pa din. Sana magising ka na. Namiss na kitang timplahan ng kape. Namiss ko na din makatabi ka sa pagtulog. Huwag mo akong iiwan, ha? Natatakot ako na hindi mo na ako balikan. Pero alam ko naman na nagpapahinga ka lang. Tapos, pagkatapos na magigising ka, okay na lahat. Pangako ko sa'yo, gumising ka lang ulit. Mas aalagaan kita, mas mahalin, at mas pasasayain. Anak, halika na muna dito. Tumahan ka na dyan. Huwag ka magpakita ng kahinaan sa kanya kasi naririnig ka niya. Dapat mahawa siya ng pagka-positive mo. Ang hirap kasi, Nay. Ang sakit na nakikita ko sa kanyang kalagayan. Kahit naman ako anak, nasasaktan din dahil napakabata niya pa. Pero nandito tayo. Ang magagawa lang natin na isamahan siya sa labang to. Sorry, Nay. Sige po. Babalik na ako sa kanya. Han, alam mo ba kanina nang nag-check ako sa internet, nakita ko na mura yung mga flight pa Bali. Di ba gusto mo pumunta doon? Magpakalakas ka, ha? Para pagising mo, pupunta tayo doon. Nikki anak, huwag mo alalahanin si Miggy dito ha. Okay naman siya dito palagi kasi sinasamahan ko siya. Kaya anak, wala kang dapat intindihin dyan kung hindi magpalakas at magpagaling. Sir, excuse me po. Tapos na po yung visiting hours. Bukas na po ulit ng before lunch. Sige, salamat po. Pakitingin-tingin na lang sa kanya. Magpapaalam na kami din, aalis na din. Sige po, sir. O paano, Han? Kailangan mo na daw magpahinga. Aalis na muna kami ni Nanay, ha? Huwag kang mag-alala. Nasa labas lang ako.
Isang pader lang pagitan natin. Malakas ka, tsaka bilisan mo ng pagising dahil miss na kita. Nikki, mauna muna kami ha. Palagi kitang pinagdadasal. Alam kong gusto mo na din kami makasama. Good night, anak. Good night, Han. I love you. See you tomorrow. Nay, pasensya na ha. Ang traffic kasi kaya hindi agad ako nakabalik. Ano pong problema? Bakit pinapatawag ako sa loob? Hindi ko nga alam, anak eh. Pero nagmamadali silang ipatawag ka. O sige Nay, papasok na po muna ako. Mr. Alonso, nandito na pala kayo. May maganda akong balita sa'yo. Talaga po? Ano po yun, Dok? Gising na yung asawa mo. Pwede mo na siyang puntahan. Salamat, Dok. Salamat po. Salamat po. Han! Maiwan ko na po muna kayo. Han, buti naman dininig ng Diyos yung panalangin ko. Alam mo ba, araw-araw kong hinihintay na magising ka. Sobrang miss na kita, Nikki. Kahit kailan, hindi ako lumayo dito. Nakaabang sa'yo. Kumusta na yung pakiramdam mo, Han? Han? Sino ka? Hindi kita kilala. Sino ka? Hindi kita kilala. Si Miggy to, Han. Asawa mo ako. Asawa? Bakit di kita maalala? Teka, nasan ba ako? Oo, Han. Asawa mo ako. Nandito tayo sa ospital. Hospital? Hindi kita kilala. Bakit wala akong maalala? Ano? Nasaan ba ako? Dok! Sino ba? Dok, patulog! Sino ka? Patulog naman, Dok! Wala po daw siya maalala! Dok! Sino ka ba? Ba't ako nandito? Kami na po muna bahala dito, Mr. Alonso. Ay, pupuntahan ko na lang po kayo sa waiting area for update. Sige po, Dok. Salamat, Dok. Oh anak, bakit ka daw pinatatawag na sa loob? Gising na po si Nikki, Nay. Talaga? Naku, salamat naman sa Diyos. O, kumusta siya? Hindi niya po ako nakilala, Nay. Wala po siyang maalala. Ano? Tinitignan po siya ng doktor. Babalitaan niya daw ako. Maghintay na lang tayo, anak. Mr. Alonso, Dok, kamusta na po yung asawa ko? she's fine physically. Good thing na nagising na siya at mukhang hindi nakakailanganin ng surgery. In my observation, yung memory loss sa pinagdadaanan niya ngayon ay cause ng stroke na nangyari sa kanya. Kadalasang nangyayari yun dahil nawala ng oxygen yung brain niya and yung blood clot sa brain nerves niya. Forever na po ba siya magiging ganun? Hindi natin masasabi kasi yung cell memory naman niya is still in her body. All we can do is gawin ang best natin to remind her of things, and therapy also would be a good help. Sige po, Dok. Lahat po ng bilin niyo gagawin namin. Just be patient for her, ha? Ikaw ang magsisilbing history book niya since wala siyang naaalala from the past. Let's just look on the brighter side na she's safe. Maraming salamat po, Dok. Huwag kang mag-aalala, anak ha. Nandito lang ang nanay, hindi kita pababayaan. Nasaan ho tayo? Dito ka nakatira, Nikki. Kayo ng asawa mong si Miggy. Talaga po, ang ganda naman ho ng bahay na to. Wedding gift ko to sa'yo, Han, nung kinasal tayo. Talaga palang kinasal tayo. Salamat sa regalo mo, ha. Oo. Kinasal tayo. Ang saya-saya mo nga nung makita mo nun ang bahay na to eh. Kung kinasal tayo at asawa kita, ibig sabihin ba nun may anak tayo? Kakakasal pa lang natin. Wala pa tayong mga anak. Buti na lang pala at hindi pa tayo nagkakaanak. Kung hindi, baka masaktan lang sila dahil hindi ko sila rin maalala. I know you'll be fine, Han. Hindi kita iiwan. Kahit hindi kita maalala. Oo naman. Kahit di mo ako maalala,
Hanggang sa maalala mo ako. Hanggang sa maging okay ng lahat. Hanggang sa tumanda tayo. Salamat ah. Sige na, magpahinga ka na. Anong oras na ba? Oh, Han, gising ka na pala. Han, Nikki ang pangalan ko. Oo nga po. Pero Han, ang tawag ko sa'yo. Ako si Miggy. Asawa mo ako. Ano yung ginagawa mo? Eto, nilalagay ko dito yung mga pictures na mga favorite moments natin mula pa nung mag-boyfriend and girlfriend pa lang tayo. Boyfriend and girlfriend? Oo, bago tayo kinasal, we've been together as partners for 7 years. 7 years. Ang tagal din pala. Oo, and it was the best 7 years of my life. Tingnan mo to. Ito yung first anniversary natin together. Ito naman yung nagburakay tayo na enjoy ka sa pagsakay sa banana boat. Tapos ito naman yung Christmas 2 years ago na ako pala ang nabunot mo na bigyan ng regalo. Miggy, Ano po yun? salamat ha. Salamat kasi ang tiyaga mong ipaalala sa akin yung nakaraan ko. Wala yun. At hindi ako mapapagod na gawin to. O sige na. Inumin mo na yung kapeng tinimpla ko for you. Ang sarap naman nito. Oo. Favorite mo yung timplang kape ko. Kahit nung hindi pa tayo mag-asawa. Ganun ba? Miggy, pwede bang samahan mo ako sa simbahan? Gusto ko kasi sanang magdasal eh. Oo naman, sige. Pero gusto ko sana sa simbahan kung saan tayo kinasal. Tapos kwentuhan mo ko kung ano yung nangyari nung araw na yung pwede ba? Oo, sige Han. Pupunta tayo doon. Thank you, Miggy kasi pinasyal mo ko dito. You're welcome, Han. Gusto ko din naman na mabalikan natin yung mga madalas na pinupuntahan natin noon. Lagi ba tayo nandito? Oo, dito tayo nanonood ng sine. Nagde-date and namimili. Ang ganda-ganda naman ng mall na to at ang laki-laki. Isa to sa pinakamalaking mall dito sa Manila. Mamaya, kakain tayo sa favorite mong restaurant. Sige. Sir, excuse me po. Alam niyo po ba kung saan tong shop na to? Patingin nga ho. Oo. Diretsuhin mo lang to tapos sa dulo, kumaliwa ka. Baba ka ng pangalawang escalator then sa right side, makikita mo ng shop na to. Okay sir. Salamat po. You're welcome. Han, let's go. Nikki? Nikki? Ma'am, excuse me. May napansin po ba kayong babae na naka-red dress and medyo ganito katangkad at maputi? Wala boss pasensya na. Sige, salamat. Nikki! Nikki! Sir, hinahanap niyo po ba yung kasama niyo kanina? Oo napansin mo ba siya? Oo sir, pumasok siya sa shop na yon. Sige miss, maraming salamat. Nikki! Pinag-alala mo ako. Kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala. Please, sa susunod, wag mong gagawin to, ha? Sorry, natuwa lang naman ako sa mga gamit na pang baby. O sige, halika na. Kumain na tayo para makauwi na. Magpahinga ka na, Han. Good night. Miggy, galit ka ba sa akin dahil sa nangyari kanina? Hindi naman. Nag-alala lang ako ng sobra sa'yo kasi baka kung paano ka umaligaw, ayoko kasing wala ka sa akin. Nagdadasal ako na sana isang araw. Maalala ko na lahat ng tungkol sa akin. Sa'yo, sa ating dalawa. Pakiramdam ko kasi masaya tayo nun, tsaka mahal na mahal mo ako eh. Nakikita ko lahat ng pagod mo sa pag-aalaga at pagpapaalala sa akin ng nakaraan ko. Gustong gusto ko yung suklian lahat ng yun pero hindi ko alam paano eh. Han, ang mahalaga sa akin ay kasama pa din kita. Kahit
kahit ganitong nangyari sa'yo, nagpapasalamat pa din ako sa Diyos na hindi ka kinuha sa akin. At kahit kailan, hindi ako magsasawang alagaan ka at ipaalala sa iyo ang nakaraan mo. Mahal na mahal kita, Nikki. Sige na, magpahinga ka na ha. Salamat. Good night. Oh, Nay, kanina ka pa ba nandyan? Hindi naman anak, ano bang nangyari? Kanina kasi sa mall, Nay, bigla siyang nawala sa paningin ko. Nalingat lang ako saglit dahil may nagtanong sa akin. Paglingon ko, wala na siya. Ah, ganun ba? Buti na lang nahanap mo siya. Oo nga, Nay. Nakita siya nung sales lady ng isang shop na malapit sa pinagtatayuan namin. Takot na takot ako, Nay. Akala ko mawawala ulit siya sa akin. Anak, basta tatagan mo lang yung loob mo. At saka dobleng tutok at ingat sa kanya. Sigurado kong mahirap din yan para kay Nikki na wala siyang maalala. Opo, Nay. Alam ko naman po yun. Iiwasan ko na lang ulit na mangyari yun. O sige na, magpahinga ka na din ha. Salamat po. Tama na pare. Nakakarami ka na ng inom ah. Okay pa ako, kaya ko pa. Uminom pa tayo. Sigurado ka ba pare? Oo naman. Ay teka, check ko muna yung asawa ko ah. Hello, Nay. Oh anak, gabi na eh. Bakit hindi ka pa umuwi? Uuwi din ako mamaya, Nay. Nagkakatuwaan lang kami ni Jake. Si Nikki po ba tulog na? Oo, tulog na. Naku anak, mukhang nakainom ka ha. Mag-iingat ka sa pag-uwi mo ha. Opo, Nay. Sige po. Good night. Pare, order ka ba? Tama na pare. Halika na, umuwi na tayo. Alam mo paring Jake, araw-araw nagpapakatatag lang ako. Pero pare, totoo eh, sobrang sakit na eh. Ang sakit-sakit na eh. Hindi ako naalala ng taong mahal na mahal ko. Kadalasan, pag tinatanong niya ako kung sino ako, parang naiiyak na lang ako pero pinipigilan ko eh. Parang ang bilis-bilis ng pangyayari. Ngayon, ako yung lalaking pinakamamahal niya na gusto niyang makasama sa pagtanda niya. Tapos kinabukasan, hindi niya na ako kilala. Nakakaloko, di ba? Mahirap at masakit talaga yan pare. Pero kailangan mong magpakatatag para sa inyong dalawa. Nagpapakatatag naman ako. Pero pare, sakit-sakit na. Namiss ko yung dating siya. Yung saya niya. Yung ingay niya. Yung pag-aalaga at pagmamahal sa akin. Lahat pare. Lahat na-miss ko sa kanya. Pero ngayon pare wala na yun eh. Dahil hindi niya na ako maalala. Pare, hindi natutulog ang Diyos. Nakikita niya lahat ng sitwasyon mo. Hindi ka niya pababayaan. Nandun na tayo na hindi niya kami pababayaan. Pero hindi ko na alam yung gagawin ko. Niggy, pare, kung hindi niya na maaalala ang nakaraan niya, bakit hindi ka na lang kayo gumawa ng mga bagong alaala? May mga bagay talaga na hindi natin kontrolado. Kaya kailangan na lang nating tanggapin. Pasensya ka na pare. Naabala pa kita. Wala yon. Ano ka ba? Ito lang naman ang magagawa ko para sa'yo. Ang maging kaibigan mo. Bilib nga ako sa tatag mo eh. Kaya huwag kang susuko pare. Nandyan ka na. Malalagpasan nyo din yan. Halika na, umuwi na tayo. Mamaya biglang magising si Nikki at hanapin ka. Sige pare.
Saan ba tayo pupunta, Miggy? Basta malapit na. Wow, ang ganda-ganda naman dito. Lagi-lagi ba tayo nagpupunta dito dati? Hindi. Pangalawang beses pa lang. Oh, halika. Dito tayo maupo. Sige. Bakit mo ko dinala dito? Yung unang beses na pumunta tayo dito was 7 years ago. Dito mo ako sinagot nung nanliligaw pa lang ako sa'yo. Totoo ba yan? Oo. Sabi mo noon, gusto mo pumunta tayo sa malayo para walang makakita sa atin kasi baka magsumbong sa mami mo. Ang loka-loka ko pala nung kabataan ko, no? Hindi naman. In love ka lang talaga sa akin. Feeling ko nga. Han, dinala kita dito so we can go back from the start. Alam kong struggle ka pa din na maalala yung past mo. Kaya naisip ko na gumawa na lang ulit tayo ng panibagong alaala. Itong mga nagdaang araw o linggo, totoong wala akong maalala. Pero alam mo ba, I feel like my heart never forgets kasi pinuno mo yun ng pagmamahal, Miggy. I believe, alam mo, isip ko lang yung nakalimot eh. Pero hindi yung puso ko. Kaya I'll be more than happy to create new memories with you. Talaga? Oo naman. I don't see myself na iba ang kasama sa pagtanda kung hindi ikaw. With all the love and care na pinakita mo sa araw-araw na wala akong direksyon at walang maalala. What is the same promise na binigay ko sa'yo nung kasal natin? Na magkasama tayong tatanda sa hirap at ginhawa. Maglalakad sa umaga kahit tayo may edad na. Aalagaan, uunawain ka kahit maging ulyanin ka pa. Mrs. Nikki Alonzo, will you create new and happy memories with me? Oo naman. Han, simula ngayon, hindi mo na kailangan ibuhos yung oras mo sa pagpapaalala sa akin ng nakaraan natin. Dahil hindi nakalimutan ng puso ko. Dahil sapat na sa akin, hindi mo ako iniwan at nandyan ka pa rin. Simula ngayon, magiging asawa na ulit ako sa'yo. Basta ipangako mo na lagi mo pa rin akong titimplahan ng kape sa umaga, ha? Oo naman, Han. Pangako. I love you so much. I love you too, honey. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.